Good day to all. This is Mike Padua and it's Webes ng hapon na yon. At ito na po ang pinaka-latest update po sa bagyong si Emong. Isa na po siyang Category 1 na typhoon at may international name po ito as Komai. Ito po ay para sa ngayong araw ng Hulyo 24. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod po ito ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Interested? Para malaman ang sustainability program ng BPI, i-click lang po ninyo ang link dito. At ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by Honorable Mayor Lenny Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabi Bordado. So, nasaan na po na yun ang bagyo? Ito na po ang bagyong si Emong. Nag-rapidly intensify pa po siya for the past 12 hours. Isa na po siyang 130 kph na typhoon. At nagkakaroon po siya na yun ng hot vortices or hot towers na nagpo-form above sa kanyang eye wall. Okay? At medyo cloud-filled ang kanyang mata. Hindi masyado nakikita. But sa microwave, kitang-kita po dyan ang kanyang low-level eye. At kasalukuyan, lumalapit na po ito sa kanluran bahagi ng Pangasinan at ang bago po na yon sa Joint Typhoon Warning Center ng US, ito po ay may posibilidad na tatawid po ng northern tip ng Western Pangasinan sa may Cape Bolinao at inaasahan pong magkakaroon ng second landfall dito sa may La Union, San Fernando area at tuluyan pong pupunta sa may bahagi ng Baguio and tatawid po ng Hilagang Luzon, exit po dito sa may Apari. Yan po ang track ng Joint Typhoon Warning Center as of 5 p.m. na yung hapon. At nakita pa rin ninyo itong kulay violet. Yan po, extreme, intense rainfall, dala ng habagat. Patuloy pa rin naapektuhan. Occidental Mindoro, Cavite, Batangas, parts ng Metro Manila ay nasa 50 to 100 millimeters na ulan. And ang iba niyan ay nakakaabot dito sa may Southern Quezon at Cam Norte. Dito po sa Kamsur, Naga at sa ibang panig po ng Bicol Region ay improving na po ang panahon. Lalong-lalo na po bukas at na yung darating pong weekend. At ito po yung ating zoom in satellite animation mula sa Cyclonic WX. At nakita ninyo yung pagbuga ng hot towers nitong ulap na ito. Ibig sabihin, lumalakas pa po itong system na ito. At inaasahan po ito nadadaan na po dito sa may area po ng Western Pangasinan sa may Bolinao area. So, expect strong winds of more than 100 km per hour, lampas 100 km bawat oras ang inaasahan po dito sa may Western Pangasinan. So, ang Dagupan ay makakaranas din ng 100 km per hour na hangin. Okay? So, mag-ingat po kayong lahat dyan. At all the way dito sa may area po ng Ilocos Region, Ilocos Sur, La Union, maghanda po sa paglapit nitong lumalakas na bagyong si Emong. Ang Metro Manila at ibang panig po ng Western Luzon, Zambales, Bataan ay makakaranas pa rin ng occasional monsoon rains. Okay? So, mag-ingat po kayo dyan sa mga binabahang lugar. And ito yung radar shot mula sa Cyclonic WX from Pag-asa. Sa nakikita po ninyo dito, hindi pa nakikita yung circulation ng storm kasi hanggang dito lang man po siya sa may area po ng Tagaytay. Diyan galing yung Doppler radar at patuloy pa rin pinapakitang malalakas na ulan dito sa bahagi ng Calabarzon. At sa ating zoom out satellite animation mula sa UMETSAT at nakikita ninyo yung tatlong weather systems na nag-form within this large monsoon gyre or gyre. Nandito po yan, center niyan. And then, ganyan po siya kalaki. So, ito yung area na medyo mababa ang atmospheric pressure. So, within that large monsoon gyre or gyre, nagkaroon po dito ng tatlong bagyo. Ito si Tropical Storm Dante nandito. Ito naman po si Typhoon Emong. At ito yung Tropical Storm Kosa. Okay? Tropical Depression 12W yan sa US. So, nandito siya. At ito po ay patungo dito. Ito naman po ay inaasahan si Emong ay tatawid dito pa ganyan. Papunta doon. At ito naman pong isa ay papunta dito sa area na ito. Okay? So, yan po ang galawan nitong tatlong weather system within that large monsoon gyre o gyre. Kaya yan po ang pinapakita nitong mga weather systems na ito.
Now, ito yung track ng multi-Asian agencies. Okay? So, lahat po yan ng weather agencies. Refresh natin kung may latest na yon. At pinapakita po dito na only Joint Typhoon Warning Center ng US at Pag-asa ang nag-upgrade bilang isang typhoon. At yan po ang inaasahan na track. Ang Joint Typhoon Warning Center ay mas mababa. Dito po siya magla-landfall sa may La Union at Cape Bulinaw area ng Western Pangasinan. Ganyan siya. While ang Pag-asa, dito pa rin sa may area ng Vigan. So, kahit saan po siya dumaan dyan, ay makaka-feel po kayo ng malalakas na hangin na aabot ng 75 to 100 up to more than 100 kilometers per hour kapag malapit po kayo sa sentro, mata niya. So, ito po yung track ng Joint Typhoon Warning Center. So, medyo malakas po yung hangin na dala nito. Lalo na po yung malapit sa sentro, pwede umabot po ng 160 kilometers per hour pagdaan niya dito sa may Cape Bulinaw. Pero let's see, sana hindi na po siya lumakas para humina na po ang kanyang intensity. Okay? Then, 2 a.m. dito sa may bisinidad ng Benguet, Baguio area. Then, 2 p.m. bukas, exit na po siya dito sa may East Philippine Sea, east of Balintang Channel, bilang isang severe tropical storm. Kasi masisira po siya sa terrain ng Hilagang Luzon. At ito naman yung track ng Pag-asa as of 2 p.m. kanina. So, hinihintay pa natin ang pinaka-latest nila, mamayang alas 5. Ang track nila, the same pa rin sa may Vigan, Ilocos Sur. So, baka may pagbabago sa kanilang tracking dahil po sa pag-southward shift nitong movement nitong bagyong si Emong. At ito yung areas na nasa signal number 3, Cape Bulinaw, Western Pangasinan, okay? And then, itong area po ng Ilocos Sur, La Union ay nasa signal number 3. Pangasinan, the rest of Pangasinan, Benguet, Ifugao, Mountain Province, Eastern La Union, Kalinga, Abra, Apayao, Ilocos Norte, Northern Cagayan ay nasa signal number 2, while signal number 1 po ay itong area po ng the rest of Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Tarlac. Medyo nahati po ang mga, tingnan lang ninyo dyan, ang mga areas na nasa signal number 1. At ito yung storm surge alert o warning ng Pag-asa. Inaasahan po na aabot po ng 2 to 3 meters ang mga alon dito sa Zambales, Western Pangasinan, La Union, at Ilocos Sur, while the rest of extreme northern Luzon tulad ng Batanes, Babuyan, Calayan, Ilocos Norte, okay, sa may northern Cagayan at eastern Cagayan ay nasa 1 to 2 meters ang alon. At ito naman po yung multi-model diagnostic comparison at nakita niyo dito, nasa mababang shear pa rin ang storm. Samantala yung wind velocity niya ay fino-forecast pa rin na baka umabot ng 150 o 160 kph before making landfall. Okay? At ito yung another model forecast intensity ng bagyong si Emong. At inasahan po baka umabot ng category 2 with winds of 160 kilometers per hour prior to making landfall. So, bago siya mag-landfall, pwede siyang umabot sa kanyang lakas. Pero maliit na area na lamang ang makakaranas ng malakas na hangin. Itong area po ng Cape Bulinaw sa may Western Pangasinan at yung ibang areas po dyan within that province. Okay? So, mag-ingat po kayo dyan sa Western Pangasinan dahil medyo malalakas po dyan ang hangin na yung gabi pagtawid dyan ng bagyong si Emong. And then, by early morning, ito ay nasa bisinidad na po ng Benguet. Magla-landfall po, second landfall, mga bandang midnight mamaya sa may La Union, sa may San Fernando City. Dito naman po sa may Western Pangasinan. So, between 6 to 8 p.m. ang landfall niya dyan. Dyan po siya dadaan. So, mag-ingat po kayong lahat dyan. Pagdating sa ulan, in-expect po natin 100 to more than 200 millimeters. Inaasahan po dito sa may western sections ng Ilocos region like Ilocos Sur, La Union, Baguio, Western Pangasinan, Zambales. Yan po ang more than 100 to
200 millimeters, baka pwede lumampas pa dyan, depende sa amounts of rainfall na babagsak ng bagyong ito. At dito rin sa Occidental Mindoro, sa Blayan at Mamburao, ay patuloy pa rin nasa more than 100 millimeters ang ulan. The rest po of CAR, Ilocos Region, parts ng Central Luzon, including Metro Manila, yung Tarlac, kasama dyan ay mukhang hanggang 50 millimeters or more ang ulan dyan. Dito sa may Batangas, still, pwedeng umabot 100 millimeters ang ulan sa Lubang Island, ganoon din po sa ibang bahagi po ng Calabarzon. Dito rin po sa may Panay, may mga on and off rainfall, but hindi naman po siya abot o hindi lalampas ng 50 millimeters. Sa Bicol Region, improving weather conditions na po, except for Camarines Norte at Southern Quezon, may mga on and off rainfall pa rin as of this time. Pero padaan-daan na lamang po yan, improving weather tomorrow. Kaya nakita nyo dito sa Friday, dumiliit na po ang coverage ng malalakas na ulan. Bukas Friday, dito na naman po sa may Ilocos Sur and parts of Benguet and La Union. And meron pa rin sa may Mindoro, sa may Occidental Mindoro, dahil po sa habagat. Then, pagdating ng Sabado, dramatically hihina na yung mga ulan. But may mga ulan pa rin na up to 50 millimeters dito sa may western coastal areas ng Zambales at Bataan. Metro Manila will see improvement of the weather. May mga ulan pa rin pero hindi na gaano, lalo na sa Sunday at sa Lunes. But still, may mga monsoon rains sa may western coastal areas ng Ilocos Region at western coastal areas ng Central Luzon. Okay, so yan po ang latest sa rain forecast. Pagdating sa tinatawag nating wind forecast, ayan po, kita po ninyo yung dalawang bagyo. Ito si Dante, ito yung bagyong si Emong. At inaasahan po mamayang gabi pag landfall sa may Pangasinan, hihina po siya dramatically. At pagtawid niya dito sa may area ng western areas o western coastal areas ng La Union at Ilocos Sur, ay mag-rapid weakening siya. Pagdating dito sa may bandang alas 8 ng umaga bukas, dito na yan sa may Calayan Island Group, sa may Babuyan Group of Islands, okay, over Balintang Channel, ay mukhang hihina na siya bilang isang tropical storm. Kasi maliit yung bagyo, so pag naglandfall yan sa malaking terrain ng Luzon, ang bilis din na kanyang paghina. Kaya pag nakita niyo dito sa Friday, whole day, medyo mahina na po ang kanyang circulation. Medyo elongated kanyang circulation. So, a sign na nag-weekend na po itong bagyong si Emong. Simula bukas hanggang Sabado, halos wala na po sa Sabado. Wala tayong nakikitang counterclockwise turn. Itong mga hangin na ito, nasa flow na po ito ng habagat. Okay? So, pagdating dito, yung natitirang ulap ni Dante, posibleng mamamatay na rin itong ulap ng bagyong si Emong, but we'll see in the coming days. Dito naman po sa may north of Guam, namuo yung 12W, isa na po siyang tropical storm na yon, si Crosa. Inaasahan po ito na baka maging isang typhoon din. At sa linggo, yan po. But hindi po ito papasok. Pero hindi po ito papasok ng Philippine Area of Responsibility. Patungo po ito sa magkaragatan, south of Japan. So nakita niyo yan. Ang habagat ay patuloy pa rin sa Pilipinas, but medyo mahangin na lang, konting mga ulan na lang sa may western coastal areas ng Luzon. The rest ay maganda na ang panahon at mahangin. Okay? At magpe-persist pa rin ang epekto ng habagat hanggang katapusan ng Hulyo. May mga weather systems pa rin pwede mag-form dito, mga maliliit na tropical cyclones na mga potential na cyclones south of Japan, but hindi po ito patungo sa Pilipinas, kundi patungo dito sa may karagatan. Okay? Sumasabay lang siya sa flow ng hanging habagat. At simula Agosto 1 hanggang 7, may papalit na ditong malakas na high pressure sa east ng Philippines. Then magkakaroon na tayo ng monsoon break. Yung mga ulan ay babawas na po. Nasa dry phase na tayo ng modern Julian oscillation. So hindi na masyado yung mga ulan dyan pagdating ng first week of August. Okay? So nasa huling segment na po tayo ng malalakas na ulan dala nitong hanging habagat. Now, sa alon, maalon pa rin for the rest of July hanggang the last day of July. Kita niyo yan. Maabot po yan ng up to 3 meters, minsan up to 4 meters sa west at east Philippine Sea. Ang ibang bahagi po ng ating bansa, yung mga coastal areas ng Bicol,
sa may Visayas, Sulu Archipelago, Mimaropa, ay nasa 1 to 2 meters pa rin yung alon. So, dahil meron pa rin habagat, so, mag-iingat na lang po sa mga maliit na sasakyang pangdagat. Okay? Pagdating ng first week of August, simula na po yung hihina yung hanging habagat at magkakaroon na tayo ng another monsoon break. Okay? So, yan po ang malinaw na pattern ng mga weather systems for the next 2 weeks. At dyan muna natin tatapusin ang ating update. Bukas, babalik ulit tayo kung ano mangyayari kay Bagyong Emong. Sana malusaw siya kaagad pag landfall para hindi na maka-apekto sa ibang bahagi po ng Hilagang Luzon. Ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat ngayong gabi, okay? Pagdaan ng bagyong ito, mag-pray tayo. Sana hindi masyadong malubha ang epekto. Sana naka-prepare po kayo, lalo na po dyan sa Pangasinan, La Union, Ilocos Provinces, Benguet, sa CAR. Mag-ingat po kayong lahat. At saka yung mga affected ng habagat, like Cavite, Batangas, Metro Manila, Bataan, Zambales, ibang parte ng Central Luzon, sa may, lalo na sa Occidental Mindoro, naggrabe pong epekto ng habagat sa kanila for the past 1 week. Okay, so mag-ingat po kayong lahat. God bless sa inyong lahat at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.